Sa ilang taong pagsasama ng mag-asawang Gardo Versosa at Ivy Vicencio, masasabing ang subok na ng panahon ang tatag nito. Katunayan, isa sila sa couple na masugid na sinusubaybayan ngayon sa social media dahil na rin sa mga nakakatuwa nilang contents na nagsisilbi na rin inspirasyon sa karamihan na dapat pamaresan. The Philippine Showbiz List presents Gardo Versosa and Ivy Vicencio Love Story. Taong 2006 nang magsimula ang kwento ng pag-iibigan ni Nagardo at Ivy. Sa isang panayam noon na ibahagi ni Ivy na unang nag-cruise ang landas nila ni Gardo sa isang party ng common friend nila. Kwento niya na paalis ng araw dapat siya na dumating si Gardo. Late ng araw ito sa natunang kasiyahan dahil alas stress na ng madaling araw ito nagpunta. Sa pagkakataong yon ay dito naman daw sila pinakilala sa isa't isa dahil na rin sa ginagalawang mundo ni Gardo sa showbiz kung saan ay taglay nito ang lakas ng karisma bilang siya ang isa sa kinilalang machete at sa tila playboy image nito, inami ni Ivy na nung nagsisimula pa lang ang kanilang relasyon ay naroon ang pressure. Alam naman daw niya ang kanyang pinasok kung saan ay nariyan ang mga isyong nakapalibot. Isang araw sa naranasan niya sa pakikipagrelasyon kay Gardo ay nung nalalait siya kaya hindi niya maiwasan na makaramdam ng insecurities. Ganun pa man sa kabila ng mga naranasang ito ay sinigurado naman daw sa kanya ni Gardo ang tapat nitong intensyon sa kanya. Mas ginag-guide rin daw siya nito para mas maging outspoken at sociable kung saan ay nabawasan na ang pagiging sobrang mahiya niya. Hindi din nakahadlang sa kanilang pag-iibigan ang tungkol sa kanilang mga nakaraan kung saan ay tinanggap nila ng buo. Katunayan, bukas sa publiko ang pagkakaroon ni Gardo ng mga anak sa iba pang mga babae. Samantalang si Ivy naman ay mayroon na rin dalawang anak na lalaki mula sa dating karelasyon na minsan na rin pinakilala ni Gardo sa isang magazine show na nakakasama niya rin sa pagbibisikleta. Not the marrying type ang ilang taong pagsasama ni Nagardo at Ivy bilang magkasintahan ay nagbunga ng isang anak na lalaki, si Diety Ugel, na isinilang noong October 2013. Dahil na rin sa tagal ng kanilang relasyon at may pamilyang sinisimula ng buuin, ay kulang na araw sa kanila ay ang pagpapakasal na madalas na natatanong sa kanila. At sa anumang panayam noon ay naging bukas si Gardo sa pagsasabing siya ang tipo ng lalaking hindi nakikita ang sarili na nakatali o wala sa plano niya ang maikasal. Wala naman daw kinalaman ito sa pagmamahal niya kay Ivy. Paliwanag niya na tulad na rin daw ng sinasabi ng iba, nakikita niya na isang kapirasong papel lamang ang pagpapakasal. Kung hindi naman daw anya mag-work ang isang relasyon, ay wag na lang daw. Dahil na rin sa paniniwala niyang takot ito, natanong si Gardo kung may trauma o takot ba siya sa usaping ito at nilinaw niya na wala. Sa tingin lang daw niya, sa kasal ay mayroon yung feeling of ownership kung sana ay talagang literal na nakatali ka na. Hindi daw katulad ng hindi pakasal na may liway at kalayaan. Ayon kay Gardo, naniniwala daw kasi siya na ang pagsasamang pinagbuklod na kung saan ay may basbas na ito ng pari at blessing ng Panginoon ay parang mahirap itong baliin. Sabagat nakapangako ka na magsasama sa hirap at ginhawa. Kaya naman sa halit na magpakasal, ay maigi daw anya na pagbutihin na lamang ang pagiging magpartners kung sa ay parang binibit-bit parehas pataas ang isa't isa. Sa desisyong ito ni Gardo, sinabi niya na una pa lang ay nilinaw na niya kay Ivy ang tungkol sa bagay na ito na kanyang pinagpapasalamat dahil sa lawak na pangunawa nito sa kanya. Ayon niya kay Ivy, malinaw ang naging pag-uusap nila ni Gardo at anya na iintindihan niya ang gusto nito. Punto din niya na hindi ang kasal ang panghahawakan nila upang maging maayos ang takbo ng kanilang relasyon. Grow Old With You. Marami naman ang nagulat dahil sa pagkain ni Gardo sa kanyang naunang binitawang pahayag. Dahil matapos ang labing tatlong taong pagsasama nila ni Ivy, ay binitawan niya rin sa wakas ang isang mahalagang katanungang pinakahihintay ng halos lahat ng kababaihan. Sa kanyang Instagram post ng February 2019, ay ibinahagi niya ang kanyang naging proposal at kalakip nito ang larawan ng kama na may nakaspell out na Will You Marry Me? Sweet na caption niya. After 13 years, I wanna grow old with you. I won't last a day without you. Takas nga kay Gardo ang labis na excitement dahil sa binahagi din niya ang larawan kung saan ay proud na ipinakita ni Ivy ang engagement ring na bigay sa kanya at may tarpulin sa likod na may nakasulat na Will you marry me, Shugs? Shugs ang term of endearment ni na Gardo at Ivy na short for sugar. Wala namang sinayang panapanahon si Gardo dahil ang buwan lang matapos ang kanyang proposal ay pinabasbasan na niya ang pagsasama nila ni Ivy. Noong May 18, 2019, na magpalita ng wedding vows ang dalawa sa isang Christian wedding ceremony na ginanap sa El Caballo Horseback Riding sa Clark, Mampanga, na dinaluhan ng ilan sa kanilang malalapit na kaibigan at kamag-anak. Marami ang natuwa sa kanilang simpleng pag-iisang dibdib. Dahil sa halip na suit at gown, simpleng sportswear lang ang suot ni Nagardo at Ivy. Sa isang Instagram post matapos ang kanilang kasal, ibinahagi ni Gardo ang kanyang kasiyahan nang sa wakas ay ikinasal na sila ni Ivy. Saad niya na ang pinagsama at binasbasan na ay hindi pwedeng paghiwalayin ng ganun-ganun na lamang. Gardo revealed the reason why it took a long time to marry Ivy. Dahil na rin sa pagpapakasal ni Gardo, ay nariyan ang mga katanungan kung ano ang nagpabago sa takbo ng kanyang isipan. At sa naging interview sa kanya, ibinunyag niya ang kanyang dahilan. Ayon kay Gardo, nangako siya sa kanyang ina na hindi kailanman magsisettle down bilang sukli sa pagmamahal na ipinakita nito noong bata pa sila hanggang sa yumao ito. Aminado siyang mama's boy talaga at ang ina ang huling special na babae sa buhay niya. Pero nung dumating daw si Ivy sa kanyang buhay, ay nag-iba ang ihip ng hangin. Kumbaga parang may ugali raw ito na medyo malapit sa kanyang ina. Ayon kay Gardo, sa paglipas ng panahon ay naramdaman niya na deserve ni Ivy ang lahat at ang paraan na nakita niya upang maselyuhan ang pagmamahal nito sa kanya ay ang pagpapakasal. Kwento pa ni Gardo na dahil sa kasiguraduhan kanyang naramdaman na makasama habang buhay si Ivy na may basbas -bas, ay bigla na lamang daw niyang napagdesisyonan na magpropose dito. Katunayan niya raw, ang pag-alok ng kasal niya rito ay dinaan niya sa pamamagitan ng Instagram at na mga panahon daw na yon ay nasa ibang bansa pa si Ivy. Ayon kay Gardo, hindi na raw kasi siya makapaghintay na masabi nito ang kanyang nais. Tinokso pa nga raw siya ni Ivy na naging millennial daw ang estilo niya at aminadong ikinagulat din daw nito ang kanyang desisyon. Katunayan, ay tinanong pa nga raw siya ni Ivy kung talagang sigurado ba siya sa gusto nitong pagpapakasal sa kanya. Para kay Gardo, nang dumating sa buhay niya si Ivy, ay nag ang lahat kung saan wala na siyang hahanapin pang ibang pag-ibig at babaeng pag-aalayan niya ng pangakong pagmamahal sa altar, kundi tanging ito lamang. Happy Married Life sa magandang takbo ng pagsasama ni Nagardo at Ivy, ay inami naman nilang hindi ito perpekto. Tulad din nga raw sila ng ibang couple na may kinaharap din ng mga challenges sa relasyon. Isang nga raw sa nalagpasan na nilang stage ay ang tungkol sa pagsiselos. Ayon kay Ivy, may baga playboy daw talaga si Gardo nung araw at aminadong pinagseselosan niya ang mga nadikit ditong mga babae. Pero ang maganda daw sa kanila ay talagang dinadaan nila ito sa pag-uusap kung saan ay pinapaliwanag sa kanya ni Gardo ang mga bagay-bagay. Sa lumipas na taon daw ng kanilang pagsasama ay secured na ang damdamin niya para sa kabiyak at napatunayan niyang siya lang. Sa panig naman ni Gardo, aminado siyang naroon ang hirap sa pag-iwas sa temptasyon lalo na nung kanyang kabataan. Pero nung nagmature na nga raw siya kung saan ay alam na niya ang mga prioridad sa buhay ay mas naging madali na para sa kanya na iwasan ang mga ito. Lalo pa at nakasentro ang pagsasama nila ni Ivy sa Panginoon. Happy Wife, Happy Life Pinatunayan nga nina Ivy at Gardo ang kanilang masayang samahan dahil kabilang sila sa nagbibigay alu sa pamamagitan ng mga dance challenge na kanilang ginagawa. Lingid sa kaalaman ng iba, si Ivy ay tumatayong business manager ni Gardo at ito rin daw ang nangunguna sa pagwaplano ng kanilang social media content. Ayon kay Gardo, si Ivy nga daw ang may pakana ng lahat dahil wala naman daw talaga siyang kaalam-alam sa pagtitiktok. Pati raw ang pagsusuot niya ng stiletto heels at skimpy boxer short ay ideya ng misis niya. Kwento pa niya na kinausap daw siya ni Ivy na total gumaganap siyang gay sa mga proyekto ay bakit hindi daw nito subukan na mag-heels hanggang sa pagsusuot na nga ng maiksing shorts. Natatawang sabi pa ni Gardo na parang nilapastangan ang kanyang pagkalalaki. Sa huli, napapayag naman daw siyang gawin ang gusto nito dahil sa gusto niyang mapasaya ang misis na Anya, happy wife, happy life. Katunayan ang paggawa ng mga TikTok dance challenge ang isa sa kanilang naging bonding kung saan ay nakilala din si Gardo sa tawag sa kanyang cupcake. In sickness and in health. Sa masaya at magandang daloy ng pagsasama ng mag-asawang Gardo at Ivy ay isang hindi inaasahang pagsubok naman ang humamon sa katatagan nito. Noong March 28, 2023 nang atakihin sa puso si Gardo na dahilan ng pagkaratay niya sa ICU ng Cardinal Santos Memorial Medical Center. Sa Instagram post ni Ivy ay humingi siya ng dasal para sa matagumpay ng operasyon ng mister. May mga hinala ang mga doktor ni Gardo na ang atake nito sa puso ang resulta ng pagbibisikleta niya mula Pasig City hanggang Tarlac kaya mahigpit na ipinagbabawal sa kanya ang mapagod. Kilala si Gardo na maalaga at maingat sa pangangatawan pero ang nangyari sa kanya ang paalala sa lahat na hindi rin mabuti sa kalusugan ang sobrang ehersisyo. At sa social media post ni Ivy noong April 5, 2023, nagbigay update siya sa kondisyon ni Gardo. Dito ay binahagi niya ang larawan ng mister na nasa loob ng simbahan habang nasa wheelchair. Ayon kay Ivy, sumailalim si Gardo sa angioplasty para maalis ang bara sa dalawang ugat na pinagdadaluyan ng dugo patungo sa puso at dahil sa kondisyon niya, isang bara muna ang inalis na kanyang doktor. Dahil sa medyo okay na raw, ay pinayagan muna ng kanyang mga doktor si Gardo na makauwi. Ngunit matapos matapos daw ang dalawang buwan, ay sasalang ulit ito sa pangalawang procedure. Sa pinagdadaanan ito ay taus-pusong pasasalamat naman ang iniwan ni Ivy sa lahat ng mga nagdasal para sa mabilis na pagaling ng kanyang asawang si Gardo. Samantala, sa Instagram post ni Gardo, isang panalangin ang ibinahagi niya sa kanyang social media followers. Ang pagsubok sa kalusugang naranasan ngayon ni Gardo at ang pagaling nito ang lalong nagpatatag ng pananampalataya nila ni Ivy sa Panginoong Diyos i-post ang inyong comments at reaction sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos para sa aming mga YouTube viewers. Pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!